Padong na nagparid mga paglaom. Mga tao iyahay nagpano adto sa para parid. Kini way uniform mo ni kumpiyansa. Yang ni sekuan. Dinahutdan ni noon. Hutdan noon. Wala na noon. Pa man. Bis polo shirt mi hanapon, wala gani bisag t-shirt. Davao Mission. Wow. Kaway-kaway taga Davao Mission. Davao Mission ni. Uy, Davao Mission. North Davao Mission. Kaway-kaway mga North. Murgamay ra may kaway. Ana dito tanan. Pared. SMM. South Mindanao Mission. South Mindanao Mission. Kaway-kaway mga kapatid. Morning. Kaway-kaway sa GPM. Hoy. Nakita na yun. Musta naman ka? Okay ra. Kailan ka sa kuha? Hapit na. Sir, may Mateo Sensial. Oh. Picture sa ta, picture sa ta. Si, kinsa ganin si Doc. Jerry like. Lagi. Nakita, dakpan lagi. Ay, nag-live ka na, Doc? Lagi video ra. O na SMM South, no? South Mindanao. Yes po. Okay. Ay, hala. Thank you, Doc. Okay. Ay, sila ni ano, Sir, Sister Mike, Doc ba? Kita mo, wala ba? Wala pa kita dre. Asa inyong dorm there? Tara dito dapit. Sige, kita ta. GPM. GPM. Sambuanga, kaway-kaway. Western Mindanao. Western Mindanao Conference. Kaway-kaway mga kapatid. Muna yung gingon sa Biblia, nga ngadtungan niya, ang uban dito, ang uban pa ubalik. Like mga kolor ng mga kanihigala. Tinira akong kauban, wakapait uniform. Northeastern Mindanao Mission, White Tao. Napa mo na, inanak ko na. Name. Mingaw ang name. Sulat serakan. Central Mindanao Mission. May mga prutas, mga igalaw. Uy, kaway mo diya. Insemse ang Pastor Bacalares. Ano din mga igalaw, nagparid na diya. Dalam lang Andre. Gani. Pinakaiwit lang ato. Puro naman ang pinakagana. Oo. Laing-laing naso din mga higala.
Bangladesh ya? Adra. Kamot mga nig ano. Kamot mga nig March sa bisag di na kay kalakaw. Kapitin ba mga mic? Malakaw. O sa man di rin napita. Magpared po taga ato dito. Kaway-kaway mga kapatid. Kaway-kaway. Saan banda kayo? Ha? Manila, Luzon. Manila talaga kayo ah. Palawan kayo, Manila. Live kayo mga kapatid. O saan kayo banda? Banda-banda kayo. Ayun okay, nag-live din dong. Kaway-kaway. Boxing province. Saan kayo banda? Baguio City, Baguio. Kilala nyo si Pastor Lakaba sa Baguio? Pastor Lakaba, Iser. Skamatso lang, Skamatso. Fernando. Kilala nyo? Oh kapatid. Ginta kayo. Gamay. Baguio City, wow! Baguio kayo sa Baguio, ma'am? From Baguio. Mountain province. Hello. Sa Baguio. Baguio. Assalamualaikum. Kaway-kaway. Welcome. Dilan. Ano nga yun, ma'am? Sa Baguio o sa Manila? Ah, Cavite. Ay, may drone, no? Ay, Cavite Mission! Huwag ka na kauban na naman na taga-Kamigin. Hindi mo ito taga-Kamigin. Taga-Switzerland to. Dami nila. Kaway-kaway! Ang dami ninyo. South Central Luzon Conference.
Hello! Assalamualaikum! Marami talaga mga kapatid, oh. Mindoro Island Mission Delegates. Kaway-kaway. Welcome po! Oh, kaway-kaway kayo mga kapatid. Oo, man yung mapupos man yung kulura. Northern. Richard Thompson. Richard Thompson. Richard. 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 Classmate! Classmate, mission! Mayong butag. Kini Bisaya na ni. Bisaya. Klaro, sa Bisaya na gani. Taga Cebu na ni. O sa na Bisaya na ni. Dili pa. Wala pa. Ah, Tagalog pala. Tagalog pa to. South Central Philippine Union Conference. Sir Richard. Didin tanang takan. Hoy. CPUC. Ay, bigas. Uy, CPUC pa pa. Si PUC. Manila pa ni. Buhol na ni oy. Visayas na. Richard. I'm Jerry. Ay! Nice to see you again. Kumusta? Visayas pa to. Praise God. Sa pag-upuhay ni? Sa yung At mga least kasama madami natin. kami ngayon. Sa yung kasama natin. At si Kuya Johnson nandun. Andun? Ah, nakita kami Nung ng Friday pa sila eh. Oo. Kakatuwa naman, marami kami ngayon. Anong na-fail mo, sir? Ha? Ibas na sila ba nagilantre? More than words yung express yung kasiyahan. Kasi maraming kilala niya ito, ah. Oo. Ay, di basta-basta mga amigo. Oy, sibog ka mo gamay, sibog gamay. Kay kasaba na ta. Irog gamay, irog. Kaya di na sila makasud. Samar Island. Summer. Oh. Summer. Summer. Ano pa? Yung mga apologetic, siguro magparid ba? Mga apologetic, wala naman tayo. Oo nga, no? Dapat may ano rin tayo. Mabasa ko, talo ka. Ay, Pag nabasa, talo. busing. Opo, maya. Sibog-sibog na mo gamay, kayo kasaba na ta. Sibog gamay, mga kabata. Kay Tatay Eddie. Anong district kayo? Bakit nandyan kayo? Amerika. Pinaka-best, nasa huli daw. Nem. Amerika, ha? Uy, si Brother Jerry, like. Laig Oo. sa mga debate natin. Pinanood kita eh. Oo, salamat. Dili Laig. Hello. Sa talata nga binabasa mo, mayroon bang lahat dyan? Wala. Okay, lahat naintindihan, ikaw na lang hindi. Doon sa American. Nagre? Hello po. Nagre Stinson? Nandyan. Ay, Tagalog. Ay, parang Bisaya.
Oh, siyempre dito Bisaya. Oh, kaway-kaway. Mingaw man mo. Sa Luzon. Legal. Sali na lang. Ikaw na lang hindi nakaintindi ah. Lahat naintindihan. Lahat ikaw na lang nakaintindi sila. Mayroon bang panta dyan? hindi. Pantay lahat din. Picture. Ay, brother lang. Salamat Kini, po pag... Kinip, ay, goy na. Laig kagnaong ha. Pagkaksa, tanong kayo dalag sa tawag ko. Huwag mong pakilaman ang sagot ko. Yung pakilaman mo, yung tanong mo. Debate naman ito sa'yo habang debate. Yun, kategorikal ang tanong ko ah. Kadurika lang. Oh. This is a kadurikal, di ba? Inanswer mo ng iba. Hindi naman ka makasagot sa tanong ko. Mayroon bang lahat dyan? Sa'yo yan. Sa'yo mo anak, lahi po siya. Huwag mong pakilaman ang... Ito ang presidente ng sa Leyte. Ang pinakagwapo mga kaigsunan. Debater pag yun. Ayaw. Ay, wala sa doklaig diri ha. Wala ni mo pa niya. Was lamon ni. Sige, muli sa ko. Ang kumuli. Sa kumuli yan. How yung pinakabagtik dia kay makdibit diri. Akong giingnan si... Oh. Akong giingnan bakilares. Ingnan na si... Kanang laig ninyo kay ako nang... Kasama mo siya, di ba? Oh, atong pisas 5. Hindi ko naman sa siya. Na kita mo ni Pastor Bacalares. Wala pa. O gipangita lang yun. O kita. Sige. Murag ako may translator pag-ilis. Maulaw man. Richard Thompson. Alam po. Ato presidente sa Leyte. Leyte. Oh. Sa Samar pa lang ako na... Basta oh. Anong masasabi mo kapatid? Kayo yung kumain ng happy... Pastor Apolinario Joel? Ibati na po tayo. Si Kadyo, di mo sukol siya? Si Kadyo, di mo sukol ani? Relasyon? Tim Sokol. Oh, hello. Pero nagulala. Saan kayo nga district? Magparit tayo dito. Tulong. Sige, Pastor. Dahil di basta-basta mga kaigsona, no? Dugay pa ni Muhammad ba? Lain naman gusto. Mag-iba, okay. Tanawa mga igsuon. Ang wa ka parid mas daghan pas nagparid. Ha? Mo insert mo ha. Ang kaluwasan din na mag-insert. Ano na yung ingon der? Unang Timoteo 2:4. Oh. Gusto sa Diyos ang tanang tao maluwas, punta. Lagi. Punta lang. Punta. Walang punta. Walang punta, sure yun. Pero asa ba ang totoo nga nagparid dito o diyan? O tingnan mo. Lahat may kasama. Dito. Wala kasi ng audience. Ang nagpared nandiyan, pero ang kasama ng pared na dito. Asa ka si Kuya Johnson? Ano na putol ka niya? Dire na ta, dire. Naputol kay na nabugto. Thank you. Salamat po. Dito na tayo. O, asa mo mga kauban ninyo? Kana sila. Tualya naman na. Luson mo na sila. Wala na ako. Ano na kanang color. Luson mo. Naputol mga higala. Pero, Yan na doon mga gana. tingnan mo mga kapatid. Marami pa ang hindi naka, ano.
Lahat sa MBC. Maraming tao kaysa kahoy. Ito naglupad o, tanaw mo. Ito naglupad. Napay duha dire sa tuyo. Napay duha dito. Kapan ito? Napay tulo nagsulod. Kaway-kaway kayo, mga kapatid. Pare ha, si Mayor din. Ay, pwede nang insert yan. Sorry, Doc. Sorry, Doc. Tingnan mo kapatid, mas marami pang hindi nakaparid. O, tanaw, tingnan mo. Oh. Gamay lang, gamay. Gamay lang, gamay. Audience. Para makapasok sila. Dumaan na yung summer kanina. Ngayon ka pa lang? Ha? Ngayon? Paggabi. Gabi. Mindanao naman yun. Ito na Mindanao. Asa, Cebuano na ne? Mindanao naman, nagkimok ko yan, sir. Cebuano na ne? Bulanon pa yung uban. Bulanon! Bulanon pa yung uba. Oy, mga paisano! Aho na! Mga Bulano, no? Shhh! Ang naman ka diya? Ha? Nag-abang rin ng uban di ay. Dahil lupat-lupat di galaw. Anong misyon yan? Hoy, pula na, sulod na, pula. Dito ka pa rin, dito kami sa pikas na Oy, ingon sumatang. Dito na, ako na dito. Mata ra may pula na mo. South Central Mindanao Mission. Kaway-kaway, mga kapaglaom. Mga Tagalog kayo. Tagalasang. O tanawa inyong matang. Insert mo. Ay, may gala, oh. Marami pang hindi nakaano. Mas marami pang mga hindi nakaparid. Still waiting pa nila. Still waiting. Kini ano? Name. Oy. Sama tayo, name. Kidapawan Central. Punta ako dyan sa Kidapawan. Saka sa Makilala. Kasi nakarating na ako dyan. North Cotabato yan, eh. Ayun nga, yung binati kong pastor. O katong kapariya og uniform, pasok. Why imo brad yelo? Wala. Ato kani Korea Kino yelo. Ay yelo ja. Ay, marami. Dami nila. Tingnan mo kapatid, oh. Mas marami pa dyan. Yun ang nakikita ni Linjo White. May 144,000 at sa kamay mayroong great multitude. Pero isa lang. Lang, ha? Hello. Ay, kaway-kaway kayo, mga gwapa. Oh, gwapa. Ang di gwapa, ayaw mo kaway. Basta.
Mga taga Zamboanga. Richard, no? Nakapapicture na ako dito. Diba? Kasilpi na. Oh, Silvio. Effort kay Lake Cebu. Tuara, oh, mga higala. Effort kayo. Thank you. Anong province po kayo dito? Dusan del Norte. Brad, nanayilo, Brad. Yelo. Oh, nayilo isa. Nayilo. Lake Cebu. Oy, kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Bakit maganda kayo? Ha? Bakit maganda kayo? Ay, di basta-basta. Okay. Di basta-basta mga kapatid, oh. Akin ato na ni. Davao Mission niyo ba? Davao Mission. Davao Mission. Kilala niyo si Kibuloy? Kilala niyo si Kibuloy, ha? Taga Davao yun si Kibuloy. Patay na daw si Kibuloy eh. Hindi, napindot lang. Napindot ulit? lang. Ano, nag-earthquake, napindot lang. Ay, Davao. Davao, kaway-kaway. Kilala niyo si Kibuloy? Hey! Kilala niyo si Kibuloy, ha? Basta-basta taga Davao mga igala. Davao Digos ni. Tama ba yung Davao, ha? Mga tao to ni Kibuloy, ha? Ano to, Davao? SPC, mga teologyan yun. Kaway-kaway kayo, mga pastor. Ito pang mga absino to. Ha? O saan ni? Davao gihapon eh? Davao, Kabaw. Davao. Ay, talagang. O, kaway-kaway kayo. Di mo sa basta. Mga kapaglaom. O, kilala niyo si Kibuloy? O, napindot lang, napindot. Mag-earthquake na, napindot lang. Di mo sa basta ng amigo na to. Good morning po. Morning. Daghan kaayo? Oh, daghan kaayo. Daghan kaayo, parang marami. Kita mo, may Hoy, kaila ko mo. Oh. hello. Di na mo managada, kaya naglain na mo. Isin laig daw. Isin laig. Ay, sen laig. Good morning. Muna bagong misyon mga higala, mga gwapo-gwapa. Mga gwapo-gwapa, gilain. Kamu, nag-video mo, yung vlog ninyo, kwarto na yun. Oo, sama ni. Pagkaway mo. ACS. Sis. Tuyaw ni sis, murang mga sundalo. Dibiter. Grabe. Kamu ra may unique nagdadao ko. Kapatid ni Pastor Tipdas. Anong mission to? Daryl. Picture tayo. Ang bago sa Bayugan. Basta-basta. Kabilang mission ka daw. Oo. At least para sa iyo. Dasig na sila mga higala. Mga kapaglaom.
Amas maning tipan. Dami nyo, dami nyo. Ayos. Kailan mo kayo dito? Kagabi lang, kagabi. Kagabi lang. Masaya, masaya. Hindi na masigo mga kapaglaom. Ba na, di na masibo. Sabi ka, kamarami mga igso, no? Napagani uban wala mong dagan, no? Ano yun? Bakit nagano na sila sa dami? Wala na makaapil. Hindi na kasya. Tuwa pa sa, ano? Ibang kabila. Para pa isang bongga. Namasiko. Sambuanga, dito na mo pa dong. Grabe naman, grabe. Sikim mo. Bantog na rin na ka managat. Sikim na day ka. Kaya talagang inalang ko yung schedule nito. Sambuanga. Ah, sige. Kaway-kaway. SMM. Oh, sa purgatorio na mo. Wala yung lunas langit. Pangutanan namin, purgatorio. Na, si Torio gipurga. Saan eh? Balik tulo ni? Ano eh? Sugbatuna ha? Cotabato ba sila? Yung, Ano, Cotabato ka mo? Cotabato? Oh, kaya Jensan. pala Sugbatuna eh. Kaya pala, Sugbatuna. Kaya pala, Taga Jensan kayo? Jensan. Kaya pala nagsusugba ng tuna. Nandyan si Kapa. Wala Sugbatuna eh. Kilala nyo si Stalwart ha? Hindi na taligsik, laway na. Kaway-kaway kayo mga taga-Jinsan, tuna. So, basta na yung mga taga-Jinsan, hamis yung mga aping, kinaon na tuna. Yay! Tuna! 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 Amas kamahalan din Johnny, wa? Wala si Johnny kamahalan din. Kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Live kayo, live. Live kayo sa Amerika. Ang tanan niya masakop dire, purgatorio na mo, wala sakop sa langit. DM na. Ano to? Northern Davao Mission. O, kaway-kaway. Mingaw man mo, ang tuna kusok kayo. Away pamahaw. Away pamahaw. Pastor Diego. Grabe. Adventista pa ni? Sa basta. Mailan mo ng Sabadista? Kay Birnes na namuan he. Kini mga 70 Adventist ni kay Domingo na ana. Ang Sabadista Birnes pa tumuan he. Ang Sabadista Birnes pa pupunta dito. Mabilang din nga pito din adto sila. Oh, 7 days kita. 7 days Adventist. Pito ka adlaw Adventista kita. Mga maayo. Dili kay Sabado ray maayong tao. Hey! Kay kaway mga kapatid. Ni mo putol ba? Ugma pa ni mo putol.
dungog ani. Naraman dito ang sa. Di madungog eh. Di madungog. Oh, sa punto na nga kuan, SSD wide kang isa spook. Mo din gamay ito kinada mo diri. Ngay! Sangay! Ikaw ka mo sa langkat tayo maka kanto. Wah! Mo ba ngano tanaw raman mo. Wala yung cheese ko, baby. Nagtanaw lang ito pastor kay kami na pinakalas. Sino mo rin mo? Sino? Gipabot ako ang kolor waman. Basta-basta. Nangatang ra. Why kapoy? Nangatang ramo ha. Wa man ay kolor ni mo iro. Nanay ko no. Nanay game stop. Ana di ay. Dawat limpyo ra ning uban di mo baktas. Nagatang lang. Ang mga sabadista nagatang ra di kahang kolor nila. Oh, haman yung kolor nimo. O di sige santa. Apil na dia. Naulaw na lang itaon. Punongo na nato ning atong pagsibya mga higala kay di mahurot. O sa man nga misyon? Oh, korak wara-wara mo. Wala mo may kaon. Sagol na sila. Tulor mo kabuok sa misyon. Hapit na yung pare-color na ko. Sudah, Oh, purple man eh. O saan nga misyon eh? Ha? CMM. Basta di basa-basa. CMM, murag diri man ano. Kidnon. Wara-wara. Home court. Pero luya ang home court. Kaya mo ba'y nagluto? Kining home court. Kining kasagaran taga dini. Di kayo manganhi. Gamay ra kayo sila oh. Ang taga diri magnegosyo ra. Negosyo. Doon ra man takot-takot. Oy, naulahay mga kabrad. Oh. Oh, naon sana. Western Mindanao Conference. Oh, taga mo ani mga paisano ko ni sa Osamis ni. Dari mga Valencia oh. Ay, Bali ko ni. sa asa ni? Osamis ni. Western. Di ba Osamis ni? Oh, mga paisano ko ni. Mga paisano ni Wendel Talibong. Samis oh. Osamis ni, Osamis. Taga-amo ni, taga Osamis. Kay ilang color sa ilang uniform. Ato di ba? Kanas Lito Kurambaw, ako ng amigo na. Mga paisano. Attorney. Brother Jerry. Ay, tawa. Gwapo. Tanawa, kailan na sa taga-amo guna. Taga-amo. Taga-amo. Taga-amo ni, taga-amo. Taga-Osamis ni. Oh, amo ani. Taga-Annex. Tanggob. Kini Tanggob. Oh, tigpaminaw ni Timbangan sa Katarungan. Ay, nakita na sila 20 ka tuig. Ikan karon. May congress magkita ni. Grabe sila, hilayo. Grabe sila. Murag karon pag kita. Gapon pag sila gakuyog. Tanggob ni, Tanggob. Dumingag. Wara-wara, dumingag. Butya, mga butya. Napulo ra mo kabuk. Ay, mga butya. Tora ang uban, nagsusuroy. Wana, nangamin ang uban. Oh, Pastor. Kami dire. pag na mo amin, gini, atras ta ha. Atras ta. Kaya matiguang ta na. Di basta-basta ni. Asa man nga district? Malabang district. Malabang. Malabang yun na, bisag ba? Pagadian no. Kadayaan siya na. Pagadian. Oo, Pagadian eh. First year high school sa Pagadian sa BGC.
Kini Orkita. Uy, wala taga Orkita. Gamayas pagka di ano? Taga Pagadia backslide ng uban. Samis Clarin. Samis, Clarin. Uy, taga Clarin amo na. Diyan maminataw taga Clarin. Tanawa oh. Rizal. Mga Gini. Rizalis. Rizal yan. Di na ko taga diha. Lapuyan. Lapuyan, kauban sa Kapuyan. Lapuyan. Oy. Kalaghan ngayon. Wana nangaluyan ang uban no topo. Ay gala. Lapuyan sa Kikapuyan mo apa. Wa pa may nabot ni sa mo ang kaburg sa mong uniform mo. Yung sa vista. Wala pa man mo ka color ani, asa nang color ani? Ano mo dito ina Pastor Esteban? Ay, Ang ilo. Amo to. Brad, ang ilo. wala pa may ka. Nawala man. Ako sa pinakalas. Wa may banana ni. Basta kanina wa na di tapoy ng buntis. Pagkapoy. Ano gikapoy ng trimid. Gikapoy ng media mga igsoon. Masa ni Bangga. Masa nga district mo? Pagkamingaw ninyo. Osame City. Osame City. Uy mga paisano. Di basta-basta akong amigo. Taga basta-basta taga western na yapon eh. Mga paisano na ako ni. Western Mindanao Mission. Kini Margos Tubig. Warwara. Di kayo mumutag tubig, ang CR. Sigin tubig. Kini taga Clarin eh, klaro ni. Mga gwapa ni taga Clarin. Gwapa na lang. Gidaw-daw. Kini sa man eh. Dipolog. Taga Dipolog kailan mong Mitchell Bendilio. Mao kana taga Dipolog gid mo. Oh. Dapitan District. Kailan mo ni Pastor Hamoy? Ano man ang hamoy? Huwag sila kailan. Tabina District. Dali mo, kay kamo na rin habilin. Kami na lang. Kapatagan District. Uy, kailan mong timbangan sa Kamaturan? Kailan mong Jerry Laeg? Amo kaila. Ako ng paisano. Paisano ko na. Kana yung presidente, paisano ko na. Lager na alien, binagustara. Sambuanga. Sambuanga ni. Kaila mong pasuramoy. Yes. Kaila. Ang uban wa kaila. Pasaramoy. Offshot basta di makaila.